Ina! Good Hi evening. guys! Hello. Welcome back to my channel and today we're doing the Never Have I Ever game. Tatlo lang kami kasi wala si Allen, pwede isa. Pwede yung isa. Nagpupuyat pa lang yung isa kasi pinupuyat na siya. Never tsaka I have. Ay, baliktaran. Baliktaran lang. Kung nag-prepare kami ng 5 phrases ba tawag doon? Basta 5, tigli-5 kami. Tapos sasagutin namin lahat. So 15 questions. Sino mauna? Ikaw mo na nakatalan. Hindi ko sinod ko eh. Sa akin eh. Ay! Parang getting to know each one of us. Never have I ever nag-text sa ex ng kalimutan dahil nakainom. Wala pa akong nalilit. Wala pa akong nag-ilit. Hindi ako ganun. Ano yan, never? Yeah. Ayan. Sana all. Hindi siya chat. Send ako ng nag-break ko. Yun lang. Tapos, dapat may ano, Ha? may May twist. reason kung bakit. Sinabi ko naman. Oo. Sinabi ko naman. Eh, simula ng pagkabata mo, duman ka ba sa pagkabit? Ha? Simula ng pagkabata mo, duman ka ba sa pagkabit? So pagka-cute. Never. Ay, Cute. Siyempre I have. Ayaw. Pero yung ano, yung mga tita mo, ang kit-kit ng toes pag nakatalikod. Sige, Next. Nagkaroon ka naman ng experience sa ano. Dapat honest sagot ha. Kasi honest kung sasagot eh. Ano question? Sa ano. Ano yan? Nagkaroon ka naman ng sex sa babae na Na? Hindi kasi sinulat eh. sa nagkaroon ka na ng ano. Ka-sex sa babae na. Oo. Ano daw mawin? Okay. Sa babae. Sabi niya kasi. Virgin. Never. Sana all. Okay. Nakipag-sex sa iba kahit may jowa. Tama, di relate sa akin. Wait lang, inisip. Never. Loyal to loyal. Game ako. Natry mo na bang halikan sa sarili mo sa mirror? Ay na. Pati ata ako meron. Lahat naman yata ng bata. Meron ako. Ginagawa yun. Ano? O ikaw, second question. Natry mo na bang nasubukan mo na ba yung childhood mo yung ano? Sex, kunyari sex gano'n. Sa kachan Yung siyempre tago-taguan gano'n. Nalabas na dito I sa have. YouTube yung questions. I have. Oo. I have. Hindi mas... Okay. Oo. Ako na no. Parang related din dun sa number 2 eh. Sige, ibahin ko na lang yung kasi. Nag-save ng porn sa phone. Ayan. Ayun. Nung ano, high school. Pero lately wala. Hindi ako naglalagay ng gano'n. Natry mo na bang kumain ng kulo? Hindi yung... Oo. Oo, ako. Never. I have. Never. Tikim lang yung... Wala akong parang padigirit. Ayaw. Ikaw. Yun yung ano ko, naisip ko. Bumagsit ka na iba. Ano? Natry mo namang humalik ng kapwa lalaki. True ka, ano? Gantilan, gano'n. Parang gantilan lang. Yeah. Dare. Nagnakaw or nangupit para may pang-date. Ayaw. Nagnakaw or nangupit para may pang-date. Oo. Sino ba nakadate ko? Wala, di ba? Never. Wala. Wala. Hindi ako Pinakaw. nag-date. Ay, naglalaro pala ako. Para may makadate. Ginamit mo sa pang-date, hindi ninakaw mo. Oo, basta nagnakaw ka eh. Nakaw ako. Wala. Kumupit. Nag-send ka na ba ng dun sa picture mo? Sa mga kachat mo? Oo naman.
I have. Inataktan. Never. Oh, never. Never. Ay, we. Wala akong kadat for even. Ako din. Kagagago naman. So ako lang. Never. I have. Nasubukan mo na bang iyan mo sa kamay mo sa ano yun? I have. I have. Yung bata ako. I have. Kahit ngayon ako. Ay, wag naman ngayon. Kadiri. Kahit ngayon. Yung bata. Pati ngayon, kahit yung may bulati ngayon. Look! Ako yung hanggang dito ngayon sa gitna. Kadiri! Pinapasok niya. Never. Ayaw. Nagsarili ng may nanonood na ibang tao. Sorry. Nagsarili ka tapos may nanonood na ibang tao. I have. Yung high school ako, kambalwilan. I have. Palakihan, ganon. Ay, ba? Oo, hindi. Parang sabi Hindi niya. namin pinapakita yung video Ay, na. diba? Okay. Tapos na. Ako. May nakasama ka na ba na lalaki or babae mo sa kwarto mo na meron nangyari? Yes. Oo. Wala akong... Oo. Ako ba, Kiman? Bata pa ako. Nasubukan mo na bang ano? Sumagot sa parents mo nung nasigawan mo siya. Tapos naiyak siya ganun. Ay, hindi naman naiyak. Ay, have. Oo, Ako- tapos sinagot mo ayaw. Sinagot ko pero katalikod ka sa kwarto niya. Okay. Imo ka man. Ay. Yo, what's up guys? Tapos na yung vlog namin. Thank you for watching this vlog. And if you're new to my channel, please don't forget to like and subscribe to my channel. Share nyo na rin. Bye! Bye.